Magkano kulay ka po, 7? 37. Ganito kulay. Wala na po yan lang. Negro na dyan. Sa Aten. may sabok na. Mayo. Mayo. Ah, sige na. 27. Ano lang, ano daw, ano lang. Ay, talo mo na kayo. Alat lang yun, darong ko na lang din. There. Nakasunod pa kayo. Nakuha ka na kani. Pag-iwan na ako. Tulong it's sandwich. Tapos, may ibang ketchup. Ano sa'yo mo, boss? Ano pala man? Ano yaw? Ayun. Daw, inipig ka pala man yun, no? Mayroon dyan. Hindi, sa Ay, sandwich din nilang peanut mayonnaise. Oh, yun na lang. Sorry.
Salamat. Lapitin ka ng mga babae. Yan. Oras yan pang gabi. Bagong pumasok sa 24. Umili ka lang. Yan, bududan. Bangontra sa Marite. Ganda. Ayaw mo, ikaw na manunuklaw. Sinaglaw pala. Uy, try ka kasi sa kayo. Ay, ano pangalan mo sa YouTube? Ano po? Biyayang Bicol. Ha? Biyayang Bicol PH. Biyayang Bicol. Oh. Yan, kahina mo. Lahat galing ng Bicol. Kahit saan pumunta. Iniikot ko yan buong Bicol. Yun ang- Hindi ka lang para mag-Pilipinas mo daw mo. Di ba? Ano pa ang cellphone mo na eh? Ito po. Salamat.
na lang po, ma'am. Wait. Sandali lang. Under Armour yan, sir. Jordan. Yan sir, mga vintage jacket po yan. Ano pwede boss? Saan hindi yan? Hindi yan. 1.5 po yan sir. Mga vintage jacket po kayo. Sa iba na. Yan, sir, ano yun? May man sila dyan. Limited po yan, sir. Alin yan sir? Nilagitap na ko tayo yan. Nilabahan mo na nga ninyo sir. Leading store ka lang yan, sir, mga kapatid. Na-stock na yan sir, tapos nilabahan mo po ulit. Pwede mo magsukat. Bago lang pa po yan. Maririsa mo sir, pag mga garotak yan, kapag na ano na, pag naalan sa mas kinaputan mo po ang ano niya, na iba na sa kamot mo. Gabos po ni Wampay. Gabos ni Wampay. Yan, exclusive to 5 yan sir. Mana kaya kayo sa ano, kamarket. Mana Hindi kayo. po. Ganito po yung laro. Yan, 1.5 backfire po sa apat. Isa ng nanay sir, nakalawag sa laro sa collegiate na nailan na pa yung sa laro. Diamond stitching pa po. Search mo na lang po sa Facebook.
Si Shufabi I-chat mo lang po siya. Ma-pick up yan siya mo sa balas, iatod mangyari siya. Ang mga nagpapantuloy. Sige po, pinamagsukat. Ang babae po. Ang babae. Adidas. Mayo. Ay,